Bubuksan na natin ang ating apoy. Mag-ready ng ating bawang. Okay, dahil mainit na ang ating kawali, so maglalagay lang tayo ng ating kunting mantika. Hinan lang natin yung ating apoy. Okay, so ilagay na natin ang ating bawang. So, maghihiwa na rin ako ng ating sibuyas. Ayan. Hiwain lang natin maliliit ang ating sibuyas. Then, ilagay mo na siya dyan sa kawali. Ayan. Ang ating sisitaw. Aking muna siyang putulin. So, sobrang haba niya. Dito sa gitna. Hugasan ko muna ulit. Ayan. Hiwain lang natin ng maliit ang ating sitaw. Ilagay na natin si sitaw dito sa ating kawali. Maghiwa na naman tayo ng ating sitaw. Diretso ulit dito sa ating kawali. So, haluin lang natin. Dito tayo tututok sa kanya. Dahil wala akong baboy, so ang ilalagay ko ay kalahating kutsara ng bagoong. Si Barrio Fiesta ng bagoong. Yung bagoong sa Barrio Fiesta, kalahating kutsara. Then maglalagay tayo ng ating toyo. Isang kutsarang toyo, 2 kutsarang toyo. Next natin, maglalagay ako ng konting black pepper powder. At saka maglagay ako ng konting water. Wala pa sa kalahating baso. Konti lang. Then lakasan nyo yung apoy. Haluin lang natin yan. Lutuin lang natin yung ating sitaw ng mga 3 to 4 minutes. Ayan, dahil siya ay kumukulo-kulo na, ako ay maglalagay ng, tarang! 1 kutsara lang ng ating dato puti. Ayan. Dahil konti lang yung aking sitaw, pang 2 tao lang. So, halo-halo lang. O, diba? Dahil wala kaming karne. Andyan si Bagoong, kaya si Bagoong ang aking nilagay. Wow! Ayan, nilakasan ko ang apoy dahil lulutuin ko lang siya ng 3 minuto. Yummy. Wow, yummy. Good. Ang ating adobong sitaw. Looks so yummy. Ano nangyari? Yummy. Yan. Yummy, yummy. Looks so yummy. So guys, don't forget to subscribe to my channel. And like and share. Wow.